Balik na sa'yo na. Nag-traffic ya pa mo ah. Hanggang nga. Hala, halo, halo. Ay, naku. Minta anak yan na naman king bundok ng tralalala. Rough road. Rough road. Kaya mag horseback riding ka, Ken. Sukbitan na yung cellphone na tuki ko. May road test niya mo po ating pagawa. May nga palawat kaming mag-road test. Oh. Ali, ay kaya naman yung tatane. Kapilan may pa ilabas. Yung pera sa agli. Mahirap talaga magpa-cloning. Papunta kay Putarlak. Tong, punta kay Ken. Shout out. Franklin Pombuena, may kaputol. Joke lang. Pray natin yan, pray. Pray, God will provide. Ang ganda ng paligid. Buti na lang yung araw medyo tumago. Uy, lata pang ulam mo, nanano ka pa. Kaya tawa ating balasenas. Tamupi, wala yung bunga. Bulaklak pa, manyang pagaya pa. Ali, manyad ka ta. Sinabing man ako ka ta. Siyempre, yung wala yung makibandi, manyad ka ta kayong posti. Makanta talaga. Ngayon, yung nga chuya, may tagon. Eh, di manyad ka ta kayatang makibandi. Oh, kay bat, oh. Ating pang balatong ken, no? Sitaw, oh. Oh, di ba? Sakto. Alam tao. Joke. Oo, nyamaning gata. Oh, para kalmahoga ni Ken. Wah. Yapi na yan. Yung highway. Tok ng Kapakan. Mura kaya, Ken? Uy!
kaita. Ali, tang dalan na medyo pakakay, pakulkul pababa. May kaya yung gulong. Kaya pinsa sabi ko sa iyo, kalakalali. Oh. Ali ay pantay. Ay pantay siguro pa ang atipa. Kasi medyo may pakurba kay. Uy, tanan. Chuta ni Tana Valdez. Nasa Valdez na po kami. Ay, kaya man na kaya. Hindi ako nakatingin. Road trip, bro. Alaki man po sailing ulam kanya. May road trip brum brum gutom. Road trip brum brum gutom. Oh. Maglele na kami man po eh. Oh, makalele na. Oh. Aroy, Mario Joseph. Eh, ba't ka tukita ka? Ay, sus ko. Wapin eh. Wala naman may kaisanan eh. Wala naman eh. Delikado itan eh. Dahan-dahan. Aksidente talaga. Bas, di baling makain sa ken, wala lang sana taong walang nasaktan. Aning aksidente talaga na mga di. God will protect. In Jesus' name. Oh, dad, may bilis ko. Siyempre. Eh, pakabilis. Itabi mo, ako na. Ako na. Ako na ang magdadrive para sa'yo. I'll drive you crazy. Joke. Dandahan. Namnamin mo yung dalan. Yung kapaligiran. Oh, ka tayo invited? Maranap na ako pa mo. Ay, ito, kayo. Nano kanta ito? Binyag. Bininyagan na pala yung anak ni ano. Tara. Maybe. Wow. Dad. Anak na ako pong Apolosyo. Apo na ako pong Apolosyo. Kumusta ni Nana? O, be, nagmamabilis ka na naman. Dapat mabagal lang kasi syempre nagvi-video ako. Magiging magalaw yung aking vlog. O, diba? Kailangan ano lang, slowly and smoothly para makapture ko yung view. Diba? O, dito na po kami sa Talang. Patalang-talang na kami. Sino siya? Galing niyang gumiling. Sino siya? Yes, Habibi. Dam? Oo, wag laman sa dam mismo, sa daan. Daan mo sa daan. Joyride.
Joyride. May tinda si kuya. Sarado si kuya, wala siya. Oo, wala tayong susi. Kung hindi, nakasilip tayo sa lolo at lola. Next, yung susi naman dito, ang ating ipaduduplicate. 70. Naku, napakainit. Pero kapag nakasakay kayo sa motor, hindi nyo ma-feel masyado yung init. Talaga niya, Si wala mong motor. lumalabol yung hangin. Lumalabol. Ano? Wala talaga nung susing motor o kotse. Oo, talaga. Pero parang kinis-kis-kis-kis lang ni kuya yun eh. Yung paggawa niya, sirukat-sukat lang niya. Ay, bayawasan niya kay. Parang hindi naman niya pinasok sa machine. Pinasok na yun, marinekin natin. Sa machine? Oo. Ay, ba't hindi ko na ikit? Bumoldi na yan kami. Ah, ganun? Saan ko makalawi? Isang dito lagi yung bayawasan. Bayo na rin. Ilang minutes na? Ha? 11? 11 minutes lang? Mula Florida? Ha? Parang 11 minutes lang to. Magal na to. Mula Florida. Ano yung nakapagbilis ko nung gagana yung preno gulot eh. Huwag mong mababilis kasi wala tayong preno. Ha? Nakalimutan ko yung dalan diretso. Mag-joyride. Ay, si nanay, nagpipigil sila. Sana bumaba muna ako, interviewin ko. Ayan na ito. Di ba yung pupuntang ano yan? Uy, sarap. Ang hangin. O, rest muna. Naninipal na yung gamot